Magandang umaga po, sir. Good morning sa inyo. Opo. Unang-una ho, ano ba ibig sabihin po ng circuit breaker lockdown kung sakaling itutuloy po itong ipatupad for the next 2 weeks? Yes, sir. No? So when we talk about circuit breaker, ito po yung ginagamit ng ating mga ibang eksperto para sabihin na magsara muna tayo sandali para po magkaroon ng paghinga ang ating sistema. Ngunit kung sinasabi nga po natin, we respect the opinion of the other experts and katulad po ng mga sinasabi nila, sa amin din namang datos po nila nakikita yan. Pero there are differences kasi sa pagtatala natin ng mga metrics at saka methods na ginagamit natin. So parang sinasabi lang namin, sana po huwag tayong masyadong mag-alarma ng ating publiko. Ang atin pong kalagayan ngayon sa National Capital Region, nasa moderate risk tayo. Naiintindihan po natin that we should be all anticipating right now yung pagtaas ng kaso. Pero kailangan din po natin intindihin yung ibang factors kasi. And we are looking at the local governments helping us so that we can be able to implement granular lockdowns, these heightened restrictions. And kung sakasakali po yung mga metrics na ginagamit kasi namin, we like to be objective, pag nakita natin dumating tayo doon sa threshold, we will be doing that na din naman. Opo. So Yusek, sa ngayon ho, kung DOH ang tatanungin, wala pang nangyayaring surge ng COVID cases dito sa NCR? Actually, sir, ito pong surge na tinatawag, ano, it is really something that we relate to the healthcare system capacity. So pag tinignan natin tumataas ang kaso, nakikita ho natin tumataas din ang paggamit ng mga kama, doon po natin tinitignan yung threshold natin. Ngayon po nasa moderate risk tayo at ibinabantayan namin yan araw-araw. So when we look at that, tinitignan natin, manageable po yung ating mga kalagayan ngayon. But as I've said, every day we monitor and when we see that it surpasses our threshold, we are going to implement restrictions. Opo. Yusek, sa inyong monitoring ba, ang sabi kasi na Okta Research from 0.6 noong isang buwan, nasa 1.33 ang reproduction rate po natin ngayon. Ganun nga po ba? Actually, katulad ng sabi ko kanina, no, we have different ways of computing for these indicators. Kaya medyo nagkakaroon ng differences, although medyo malapit naman. But yes, it's more than one now. Pero pag tinignan nga ho natin, katulad ng sabi natin, ito pong transmission rate kasi is affected by a lot of factors, no? So nandiyan na po yung ating contact rate, nandiyan yung duration of infectiousness, yung mga factors po dyan, ano? So kailangan po natin ma-control itong mga factors na to so that we can bring it down. So ngayon, meron po tayo metrics, not just the transmission rate, tinitignan din po natin kasi yung kakayanan ng sistema dito po sa ating NCR. So nakikita natin ngayon, we are still managing. But as I've said, nandyan po kami dun sa very cautious tayo na isang araw makita natin na lumagpas ng threshold and then we will increase or escalate the restrictions. Opo. Yusek, ngayon ba, ilang bang Delta variant meron po tayo? Sa ngayon, we were able to detect already 119 Delta variants in the country. Ilan po ang active cases pa po doon, Yusek? Dito po sa 119, may 12 po tayo na aktibo. Pag sinabi nating aktibo, when we went back to them, we retested, sila po ay nag-positive or positive pa rin. Meron naman po continuing isolation pa rin kasi recent detections pa lang sila. Opo, bagamat medyo maaga pa po siguro pero kabilang ba dun sa inyong pinag-aaralan ng posibleng recommendation sa mas maigpit na community quarantine by August? Definitely, sir, kasama yan sa aming mga pinag-uusapan with the IATF officials. Kaya lang, ang sinasabi lang natin ngayon, let's take it a day at a time. Tignan ho natin yung mga metrics natin every day and then we will be informing the public if we really need to lockdown already. Pero ang ating hiling sa ating mga kababayan, let's be very cautious and be very careful at this time. Let's follow the safety protocols, magpabakuna po tayo para makaiwas tayo sa mga severe infection. Opo. Sa ibang issue ho, Yusek, doon ho sa posibleng pagkakaroon na natin ng booster shots doon sa mga naturukan ng Sinovac vaccine, bagamat ang sabi ni Secretary Duque ay wala pang recommendation ngayon ng Vaccine Expert Panel, ano ba ang pag-aaral po doon sa epekto ng Sinovac sa mga fully vaccinated na po? Talaga bang nagpe-fade after 6 months ang epekto ng gamot? Lumabas ho kahapon yung article na yan, ano? Itong sinasabi nilang yung immunity bumababa na after 6 months. Pero nakalagay mismo dyan sa article na yan, it has not been peer-reviewed yet. hindi pa ho kumpleto yung ebidensya. Kaya ang ating mga eksperto na nag-meeting kami kahapon, opo, ang sabi nila, pag-usapan muna natin kapag kumpleto na at mas marami ng ebidensya ang lumalabas. Sa ngayon, ang gusto natin, tutukan muna natin na makapagbakuna tayo na mas madami in the light of the Delta variant para mas maproteksyonan po natin ang ating population. Opo. And lastly, Yusek, yun ho bang naturukan na ng 2 dose ng bakuna? Okay, 1 dose man po ang required. Ibig bang sabihin after ng 1 taon, kailangan uli na bakunahan ng mga nabakunahan na? Well, lumalabas po yan sa mga pag-aaral na ang ating mga bakuna for COVID-19, lahat ng types, itong length of immunity na binibigay, meron silang sinasabing paunang naitala sa studies na less than 1 year. Pero wala pa hong conclusive evidence for that. Kaya po hindi pa natin masasabi kailan talaga yung appropriate time for boosters. That's why our experts are saying, let's wait for complete evidence before we recommend. Opo. Yusek, may pahabol lang hong tanong si Chang. Yun daw bang flu shot sa mga bata ay makakatulong din? Of course. Ito pong mga extra vaccines natin na ginagamit for other diseases, kailangan ibibigay pa rin po iyan para atin pong napoproteksyonan yung ating katawan sa ibang organismo naman aside from COVID-19. Alright. Yusek Berhere, maraming salamat ulit sa oras po ninyo at mag-iingat po kayo. Maraming salamat po. Thank you po.